about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's be free with me. Be free. What's up guys? So today we are here in Hermit Cove, Barangay Cantabogon, Aloguinsan. So ayan. So Hermit Cove, dati yung mga nakikita na picture sa Facebook is kita yung dagat. Ngayon medyo ano na yung tanim nila, hindi na masyado makita dahil sa tanim. So pagpunta mo ng Hermit Cove, ito yung una mong makikita. So going down papunta ng beach. So punta tayo, lakad tayo. Ayan, sobrang ganda ng dagat. So it's my first time here. So Hermit Cove guys, this is located in the southwest part ng Cebu. Sa ano, ayun, Cantabogon, Aloguinsan. So ayan, medyo ano puro tanim, hindi makita yung dagat. Pero pagdating sa baba, white sand, tapos super clear water. So ayan yung makikita dito sa Hermit Cove, Aloguinsan. Hello. So para siyang ano, hidden paradise kasi hindi mo siya talaga makikita from the road eh. Kailangan mong babain para makita yung napakagandang dagat. So ayan, papakita natin sa inyo yung buong dagat later. Magdo-drone shots tayo. Syempre, ang kasama pala natin for today is Team Bay ng ACP tsaka Cebu Creative Media. So ayun. So a little information lang about this place. So dahil marami ang turista, dahil marami ang bisita dito, limited lang to 3 hours ang pagstay dito, and then 100 pesos each ang entrance para sa adults. Sa bata hindi ko lang alam, free lang yata. So that's the only sad part about the resort. So for now, dahil maraming bisita at dahil may COVID pa, 3 hours max lang per guests. This motovlog was made possible by Padhessive Philippines. They offer stickers, tarpaulin printing, and motorcycle decals.
you can contact them at 032-236-4681 or visit their Facebook page by simply searching for Padhessive Philippines. They are located at SB Cabao Street, Ibabaw, Mandawi City. Alright, so without any further ado, let's go back to our video. Hi! Welcome to my guys! Hello. Smile lang! Beautiful thing! So, nandito tayo ngayon sa dagat ng Hermit Cove. Wala akong masabi. Sobrang ganda, sobrang linis ng tubig. Super clear na ng tubig. Yung resort, guys, as in super. Hindi pa kayo dumadating sa pinaka-resort. Nandun pa lang kayo sa may bandang ibabaw. Papunta pa lang kayo sa kalsada. Makikita mo yung buong dagat, as in sobrang ganda niya. Tapos pagpunta mo dun sa entrance, pagkakita mo sa dagat, grabe, may in love ko sa view. Ayan lang, pakita ko sa inyo. Sobrang linaw ng dagat. So sa ngayon, nag-limit muna sila ng 100. Nagli-limit muna sila ng tao. So you're only allowed to occupy the resort for 3 hours lang. So kunyari dumating ka ng mga 12, mga 3 uwi na kayo dapat. Kasi nagli-limit sila ng tao para at least makapasok pa yung ibang tao. So ang masasabi ko naman sa resort, sobrang ganda niya kasi hindi mo kailangan mag-cottage dahil ayan o. Kung makikita nyo, sobrang daming puno. So ang kailangan nyo lang, table, tapos or yung kahit anong mapapatungan nyo kasi malilim naman kasi dahil nga sobrang dami ng puno. Tapos may tindahan din sila dito ng pagkain, inumin kung anong gusto nyo. Medyo ano naman yung mga tao dito, medyo mababait yung mga tao dito, lalo na yung sa entrance. Kasi kami parang nasa 19 yata kami. Kasama na dun yung mga back ride. Tapos naka-discount kami. So naka-discount kami. Imbis na 1,900 yung babayaran namin, naging 1,300 na lang. So naka-discount kami ng 600 pesos. So all you need to do is makiusap. Sabihin nyo lang na sabihin nyo lang na pwede po bang manghingi ng discount since first time namin dito, o kaya mga ganun lang na bagay.
At just just be kind kapag nanghingi ka ng discount. So sobrang ganda ng place.